Ang pagong at ang kalabaw. Isang araw ay nagkita ang kalabaw at ang pagong. Nais ng pagong na makipagkaibigan sa kalabaw, tumawa lang ng malakas ang kalabaw at pakutsang sinabi na, "Hindi ang isang tulad mo ang nais kong kaibigan. Ang gusto ko ay iyong kasinlaki at kasanlakas ko, hindi tulad mong lampan at maliit at sobra pa ang kupad kumilos." Ang pagong ay napahiya sa tinuran ng palabirong kalabaw. "Sobra kang mapang-api, minamaliit mo ang aking kakayahan. Dapat mong malaman na ang maliit ay nakakapuwing din." Ang sabi ni Pagong. Nap-icon si Kalabaw. Hinamon niya ng karera si Pagong upang mapatunayan nito ang kanyang sinasabi. Tinanggap naman ni Pagong ang hamon ni Kalabaw. "Kapag ako ay tinalo mo sa labanang ito ay pagsisilbihan kita sa habang panahon." Ang sabi Pagong. "Matibay ka talaga, ha? Pues kailan mo gustong umpisahan ang karera?" Pakutsang sambit ng Kalabaw. Bukas ng umaga sa lugar ding ito ang daling sagot ng Pagong. Tuwang-tuwa si Kalabaw dahil sigurado na niyang talo si Pagong sa karera, malaki siya at mabilis tumakbo. Subalit si Pagong ay matalino, kinausap niya ang apat na kaibigang Pagong, pinapwesto niya ang mga ito sa tuktok ng bawat bundok hanggang sa ika-5 bundok. Kinabukasan, maagang dumating si Kalabaw, tulad ng inaasahan, wala pa ang makakalaban niya sa karera. "O paano di pa man nagsisimula ay nahuhuli ka na, ano bang kondisyon ng ating karera?" Tanong ng Kalabaw. "Okay, ganito ang gagawin natin, ang maunang makarating sa ika-5 tuktok ng bundok na iyon ay siyang panalo." Sabi ni Pagong. Tulad ng dapat asahan, natabunan ng alikabok si Pagong, na unang sinapit ng Kalabaw ang unang bundok ngunit laking gulat niya ay naroon na ang Pagong na ang akala niya ay ang kanyang kalaban. Nagpatuloy sa pagtakbo si Kalabaw hanggang sa ika-2 bundok, ganun din ang kanyang dinatnan, mayroon na namang isang Pagong doon, galit na nagpatuloy sa pagtakbo ang Kalabaw hanggang sa ika-3 bundok. Muli ay may isang Pagong na naman sa ika-4 na bundok na nakona sa Kalabaw. At ganun din sa ika-5 bundok. Dahilan sa matinding kahihiyan at galit sa kanyang pagkatalo kay Pagong tinadyakan niya ng malakas ang Pagong. Matigas ang likod ng Pagong kaya hindi ito nasaktan, sa halip ay ang Kalabaw ang umatungal ng iyak dahil sa sakit na dulot ng nabiyak na kuko sa pagsipa sa mahina at maliit na Pagong. Mula noon ay hindi na nagbati ang dalawa.